Ah, dyan na ka, no? <clears throat> Hello colleagues and friends <laughs> Another week is coming huh? May mga bumati pala sa akin nung May 16 na uh, birthday ko daw sa Facebook siguro nakita I, I don't know maybe something somebody was uh, was uh, checking in or was uh, creating an account for me at nilagay yung birthday ko na May 16 or the date that uh, they were making the account baka nagkamali lang uh, baka sa akin din 'yon pero yung mga regalo wag nyo na ipadala <laughs> sa February na lang February 9 yung tunay kong uh, tunay kong birthday or uh, keep the gift and uh, uh, saka na lang yung gift uh, pag nagkita tayo. Para exchange gift na lang tayo sa birthday mo. Anyway. So, it's gonna be... Uh, it was a very busy week uh, again. Uh, ganun naman lagi. Uh, sometimes, uh, sabi nila, kung may bakanti kang oras, napupuno lagi ng mga gagawin. And so, that's what happened. Uh, there are a lot of... Uh, Policy studies that are uh, going on in my office, uh, whether it's on uh, food security or energy security, lagi may gaga winyan and then they would give me some briefing. So that practically occupies uh, the whole uh, the whole week. This week, uh, last week. Uh, nagsimula na rin yung ating uh, provincial leveling ng National Task Force to end the local communist armed conflict. Meaning, yung mga provincial task force, nagmi-meeting-meeting -meeting na to go to the finer points of the operations. And it will continue uh, for the next, uh, until we are done with the 81 uh, provinces. Para alam ng mga nandun sa baba kung ano ang mga direction na patutungan natin. Especially now na Napakaraming nagsusurrender. Kahapon lang, sunod-sunod uh, yung encounter doon sa North Cotabato at uh, siyam na high-powered firearms yung nakuha. Noon namang Friday, eh, nakuha yung uh, tatlong Special Operations Group. Yun yung kanilang ano uh, assassination group. yung kanilang uh, pang-neutralize ng mga uh, personalities na may marka na sa kanila. At ang uh, sabi pa nga dyan sa Santa Rosa, yung tatlong nakuha dyan ay ang kanilang mission, according to the informations that we came in, ay yung mga spokespersons ng NTF-ELCAC. So, Tinatawag nilang Special uh, uh, Partisan uh, Unit. Partisanong Unit or SPARO ang tawag nila doon. Uh, but it is uh, nothing but uh, some kind of an assassination teams, uh, hitman. Ibig sabi ay eh, desperado na naman sila na kailangan nilang makahit ng mga targets nila sa mga urban centers. And so they will hit at uh, probably officers or unwary soldiers. Uh, pwede pedren silang tumira ng mga innocent civilians para maging kasalanan sasabihin nila ang tumira dyan ay uh, military or police. But we are glad na na-neutralize yung sa Santa Rosa tatlong teams yon, tatlong uh, membro. Uh, last month, uh, last month may mga nakuha pa dyan na iba. So it will be a very busy week again. Uh, bukas ay executive committee meeting ko as uh, as usual to start the day. But I'll have a press conference with uh, the new spokespersons of ntf to take up several uh, matters, including the international humanitarian law, na mga kasalanan ng CPP-NPA at yung kanilang yung sinasabi ni Jose Maria Sison na ano, na-affiliates uh, nila na underground mass organizations. But I will not stay long in the press con because uh, I will have to take the trip and uh, join the President to a trip in the uh, Visayas. At uh, may mga pag-uusapan din kami doon tungkol sa regional peace and order uh, with the special, with the council, RPOC. Uh, Tuesday uh, that's my day for West Philippine Sea. Wednesday uh we'll have some talks with my counterparts sa Russia. Uh, Thursday naman yung aking ano uh, interagency task force sa COVID. Friday uh ito naman yung uh, security justice uh, and peace uh, cabinet cluster. And we will talk again about the West Philippine Sea. Uh, marami pang pag-aaralan dyan, pag-uusapan tungkol sa West Philippine Sea. We will see to it that, that uh, our stations there, yung nine stations natin ay protektado at naalagaan. And uh, our uh, vessels from the Coast Guard, Fisheries, uh, PNP, ang, uh, military, We'll cover the maritime domain, yung ating malawak na tinatawag na West Philippine Sea. Kaya napakarami. Uh, and yet, this week, ito na naman yung time na magsasubmit tayo ng mga budget uh, proposals sa DBM. So, yung ating mga staff, uh, talagang nag-overtime yan. Then, uh, we will have to review that. Uh, Nonetheless, uh, we always look forward. Uh, ang sa akin dyan, maski na anong ginagawa. Kung halimbawa, alas tres yung ma mabigat na meeting, sabi ko, wala yan. Pagdating na alas singko, tapos yung problema nga. In other words, uh, kung may mahirap kang hinaharap na gagawin, basta isipin mo, matatapos din yan uh, but you prepare for it. Halimbawa, yung security cluster meeting namin sa Friday, ng hapon, ay marami na akong pre-prepare na references doon. It will be a very difficult one, but uh, after two hours, iniisip ko na lang, matatapos din yan. And uh, kung Friday yon, maging weekend na naman, edi Uh, it's time again to relax a little bit, probably uh, play golf or uh, bring out the family uh, kung saan po pwede o kung baka pwedeng mag-joyride uh, na lang <laughs> or maghanda na lang kayo, mag-ihaw-ihaw -ihaw dyan sa, sa loob ng bahay at uh, enjoy its other's company. Uh, so, whatever it is, uh, kayo naman, lalo na sa mga bata na hanggang ngayon hindi naman nakakalabas eh di make the most out of it at uh, we hope that by next year ay mag face to face na yung mga klase at uh, you will again see in person your classmates and uh, I am sure that it, you will again enjoy uh, uh, college life Life in college or in high school sa mga mas bata. Meanwhile sa mga ating mga brothers and sisters uh, abroad o mga OFW uh, take care of yourselves uh, kung hindi kayo makabisita dito the, uh, maybe we can visit you but uh, I'm sure everybody is looking forward to to travel lalo na kayo dyan sa Amerika at uh, na na kayo lahat dyan. kami ko konti palang nakabakuna dito But I'm sure there will always come a time for us to get together and uh, have some uh, some fun. Okay. So all the youth, uh, just uh, savor the moments. Uh, kung panahon ng pag-aaral, mag-aaral. Kung mayroon naman kayong ibang libangan, then uh, make the most out of it. Lilipas din ito, itong COVID na ito. Sige. Uh, magkita na lang tayo. And maybe, uh, mag-uusap tayo sa aking uh, Facebook account. Yung aking uh, General Hermo. Ano? <laughs> uh, thank you so much sa mga nag-subscribe. See you again.